Sige po. Parang hindi ko pagsasawaan. Oh, teka po ba? Ikaw naman. Tinatawan mo si Tabo. Ay, bakit hindi magpipicture? Magpipicture. Ano ba yung nagbigay na baga? Nagbigay na baga? Anong ginagawa? Oh. Oh, magpicture na kayo. Magpicture. Oh, magpicture na kayo. Bakit? Oh. Lapit ka doon, lapit ka doon. Oh, may bang picture ka na dali? Ayaw mo yan. Ayaw mo yan.
Ano? Hmm. Nahawakan mo, sabihin mo namin, bigyan mo kalit sa kaiman yan. Dali. Piso, tanggalin piso. Ito eh, maghuhulog nga siya doon. Bakit? Tama Nga pa-picture kanina, doon. hindi naman nag-picture doon. Nagbibigay kasi. Kahit single. Wala na eh. Doon. Sa Iros! Kaya naman ha. Lahat na, doon muna kayo doon. Doon. Piso pa yung... Mababa rin para ito. Ayaw, kahit na ba, haikot eh. Ito, ganda.
Ha? Kala ko lang sa carpet pa. Trip siya, ito. Hindi. Wala lang namin. Nabamahinga. Sila ito nakaupo doon. Malapit lang sa Siboy. Pantay mo sa akin. Gini. Ito pa akong vlogger. Mas mataas to kaysa doon sa MOA ay. Zipline kaya. Ano pa to? Zipline kaya. May logo pa. Oh, play na kayo mga mother, play na! 200 na to, 300 lima. Ay, ito maganda. Mas malalaki. Pwede mahilo. Ah, play na dito mga boss. Hindi pa na mababa dito natin. Baba yan. Baka ba na Pinoy? Isa lang naman sa atin.
Attendant ako din yung mga. Sabi. Pwede ito tayo tingnan natin si tita. Okay naman baga, hindi naman baga mga